Ay, what's up, Lati Rapper ni. Na ako sa Pardo Church ron. Padung ko mo po ano. Parang buwak ni Mamiri. Ya, na ako nakitaan rin. Muni, Illuminati nga Rosario. Ah, Jesus. Ambot kasi kabutangan ni pero kanawa. Klaro sila. Tak mo sa simbol katong sa nga nato Illuminati to. Mo to nga satanic ni siya satanic. Naambot ko nung naanay diri ko kibaw. O nga tao simbahan o ambot kasi kabutangan. Pa ko ni bilin rin. Hindi ko nilaptan.